So hi guys, in this video I would like to teach you how to make an advanced Google form in which you will be able to add more pages and add if-then statements. So when I say if-then statements, there are some questions where if a student answers yes, he will be redirected to a certain section. And if he answers no, he will be redirected to another section. So, medyo tricky lang po yung ganong klaseng question, but then I will be trying to teach you how to do it step by step. Okay, to start, the first step would be, of course, to go to Google Forms. So, you type on your browser Google Forms. And then click the first link that popped up. So, Google Forms, free online surveys for personal use. And then go to Google Forms. You will be going to the page wherein all the previous forms that you did are placed. So, since we are starting from scratch, click blank. Okay, so once you click blank, lalabas na po yung ating Google Forms page kung saan pwede na po tayo mag-start na gumawa ng ating Google Forms. So, syempre, lalagyan po natin ng title. Pero, by the way, before you start with doing your Google Forms, make sure po na meron na kayong survey in mind. Kasi mahirap din po na dito po kayo mag-iisip sa habang kayo ay gumagawa ng Google Form. Siguro kung meron po kayong survey form na draft po sa inyong notebook, pwede po ninyong gamitin yon para at least mas madali na po pagdating dito. So, ano pong next nating nagagawin? Lagyan natin ng title. So, for example, survey form siya. Click lang po natin yung nasa taas and then we can type whatever title we want. And then, next would be the questions that we need to input in our survey. So, halimbawa po, ang gagawin natin ngayon ay very simple survey na pwede nating pasagutan sa ating mga estudyante. So, halimbawa, hingin po natin ang kanilang LRN. So, gaya po nung diniscuss natin nung nakaraan, no, lalabas po ng pusa yung answer box niyan. Magsasuggest si Google kasi si Google ay very intelligent. So, we click required here. And then, if we want to add another question here, we simply click this plus button sa pinakataas po nitong header na nasa gilid. Tama ba ang header na nasa gilid? Itong parang bar na nasa gilid. So, add question. Okay? So, halimbawa, name. Tapos, don't forget to click required kung ayaw po natin na lagpasan po yan ng ating estudyante. Tapos, kunwari po, age. Then, required. And then, kunwari naman, next, gender. So, syempre, para mas madali ang buhay, yung gender po, papiliin na lang natin sila ng male or female. So, makikita po natin dito sa taas, merong lalabas sa suggestions. So, lagay natin sa option 1 yung male. I-click ko na lang po ito. Or pwede nyo rin pong i-type. Tapos sa second option, female. And then again, click required. Okay? So, ano pa ba yung mga mahalagang information?
Kung gusto nyo po na hiwa-hiwalay yung apelyido, yung first name at saka yung middle name, gagawa lang po kayo ng hiwalay na question for those three names. Halimbawa, isang box for surname, isang box for first name, tapos isang box for middle name. Okay, halimbawa, paano kung nagkamali ako, gusto ko mauna pala si gender kaysa kay age? Madali lang po yun. So, halimbawa, gusto ko si age na ibaba, makikita nyo po yung blue na bar dito sa gilid. Ibig sabihin, siya po yung naka-highlight na question. Ito pong cursor ko, yung mouse ko, igagalaw ko lang po siya at itatapat dito sa 6 boxes na nasa taas niya. Okay? Kita nyo po itong part na to. Itatapat ko po siya dyan, tapos idadrag ko po siya kung saan ko siya gustong ilagay. Okay, kuha nyo po. So, ibabalik ko na lang siya sa dati kasi yan yung gusto kong arrangement. So, very important po na malaman po natin na ito pong mga tinype po natin, yung LRN, name, age, gender, lahat po yan lalabas sa first page po ng ating survey form. Tama po. Pero syempre, ayaw po natin na yung survey form natin ay isang mahabang survey, diba? Parang sa exam po, ayaw natin nakakita ng sobrang haba na sobrang maraming questions. So, ang gagawin po natin, gagawa tayo ng next page. So, paano po gagawin ang next page? So, ito po very important, no? Kasi nung ako po ay nagsisimula pa lang na gumawa ng Google Form, ito po, dito po ako nagkakamali or nalilito. So, very important po na itatapat po muna natin or pipindutin po natin yung pinakadulong question natin. Kasi pag pinindot po natin yung add section, immediately dun po siya pupunta right after the last question. Okay, so ang last question po natin dito is yung gender. So makikita po natin meron siyang blue na bar dito sa gilid. So we can add section. So ano po yung add section? Yun po yung equal na sign dito po sa ilalim nung bar natin sa gilid. Okay? So makikita po natin meron na tayong section 2. Ibig sabihin, page 2 na po siya nung ating survey. Alright? So, ngayon po, pwede na tayo magdagdag ng questions. So, paano magdagdag ng questions? So, ganun pa rin po yung process. Pindutin lang po natin yung plus sign sa gilid, tapos mag-a-add question na po siya. So, pwede na po tayo magdagdag ulit ng panibagong question. For example, we want to ask the family background. So, let's say, father's name, then required, and then mother's name, required, tapos add lang tayo ng add ng question. Kung ano po yung question nyo dun sa survey, bahala na po kayo. Kayo rin po magde-decide kung anong page siya, anong mga questions yung magandang magsama-sama sa isang section. So, halimbawa lang, address. O, paragraph daw yung address kasi mahaba siya. Then, required. Okay, so, next, what if we want to add an if-then statement? So, gawa muna tayo ng panibagong page. So, halimbawa, gusto nating itanong sa estudyante kung meron silang internet connection sa bahay. So, halimbawa, do you have internet connection at home? Okay, so,
Syempre, ang sagot dyan, yes or no. Minsan, meron siyang follow-up question. O halimbawa, ang sagot ng bata, yes. Pwedeng tanungin mo siya kung ano yung kanyang internet provider. Kapag naman no naman yung kanyang question, syempre, ayaw mo siyang pumunta doon sa next question na ano yung kanyang internet provider kasi nga, no yung sagot niya. So, if no ang sagot ng bata, papupuntahin mo siya sa next question. So, paano natin gagawin yun? Kailangan nyo lang pong gumawa ng panibagong section ulit. So, hindi pwedeng yung follow-up question po ninyo ay nasa same section. Dapat nasa ibang section siya. So, for instance, dun muna tayo sa yes. If we want to ask the internet provider, we should make a section for that internet provider. So, we add a section. For example, lagyan natin ng title. And then we add a question. So, halimbawa, if yes, what is your internet provider? Kunwari, maglalagay tayo ng multiple choice. Globe. Ano pa ba? PLDT. Tapos, Converge. Hindi ko alam kung meron pang mga sky cable, pero if papayagan natin si student na mag-add ng iba pang option, click lang natin tong add other. So kapag may add other, pwede siyang mag-add ng sarili niyang sagot. Halimbawa, sky cable siya or whatever na internet provider na wala sa options, pwede nating i-open yung option na yun. Alright? So, ang gagawin natin, babalik tayo sa previous section kasi gusto natin silang i-link. So, sabi natin, gusto natin na pumunta kay section 4 kapag ang sagot ay yes. So, pupunta tayo rito sa question na to, i-click natin siya. Tapos, i-click po natin yung 3 dots. Tapos, i-click po natin yung go to section based on answer. Tapos, may lalabas na option po dito sa gilid. So, kapag may lumabas po na option dito sa gilid, pipiliin lang natin kung anong section siya pupunta. So, kapag yes ang sagot niya, pupunta siya dapat sa section 4. Okay? So, kapag naman no, kailangan papuntahin din natin siya sa next section, but not section 4. Kasi nga, wala nga siyang internet. So, ang gagawin natin, mag-a-add ulit tayo ng panibagong section. Okay, so halimbawa, kapag no ang answer niya, ang next question natin is what gadgets are available for use at home? For example lang yan. Check all that applies. So, halimbawa, smartphone, laptop, desktop computer. For example lang naman po yan. So, nasa inyo po kung anong questions po ilalagay nyo dyan. And then, click required. Okay, so this is section 5. Tandaan po natin yan ha. We want our students who answered no to go to section 5. So, you click this and you click go to section 5. Okay, so that's it. Ganun lang po siya kadali. Then, after answering section 5, tapos na po yung ating quiz. Magkakaroon na siya ng message doon na your response has been recorded, blah, blah, blah. Okay, so ngayon po, tingnan naman po natin kung anong itsura niya kapag sinend na natin sa bata. So, bago yan, lagyan muna natin ng onting design, customize the theme.
Tapos, pwede tayo maglagay ng header. Halimbawa, ito. Chemistry kunwari. Ayan. So, click natin yung preview. Tapos, makikita na natin yung survey form kung ano yung itsura niya pag pumunta or receive ng estudyante. So, sabi nga natin kanina, meron tayong 5 sections. So, there should be 5 pages and this is our first page. So, ang gagawin natin, lalagyan lang natin ng random na mga answers yung survey form para mag-move tayo sa next page. So, halimbawa, learner's reference number, name, age, then gender. So, makikita po natin, no, may asterisk siya. So, pag merong isang hindi sinagutan dyan ng bata, hindi siya makakapindot sa next. Tapos, father's name, mother's name, address. So, may button din na back. So, halimbawa, naisip niya, ay, mali pala yung yung age ko. Pindutin ko yung back. So, pwede pa rin naman siyang baguhin. Okay, and then click next para makita natin. So, ito yung third page natin. Okay, so, do you have internet connection at home? Yes. Okay. Ano sabi natin kanina? Kapag yes ang sagot niya, dapat pupunta siya doon sa page na internet provider. So, pag next natin, doon siya pupunta. Okay, so, sagutan natin kunwari globe. Tapos next. Tapos lalabas yung gadgets. So, gawin naman natin kapag no. Pag no ang sagot niya, next, didiretso na siya dun sa gadgets. Magi-skip na siya doon sa questions about internet provider. Okay? And then afterwards, pwedeng isubmit na ni student yung kanyang sagot and then the responses would go to your Excel file. Okay? So, by the way, yung untitled section natin, kailangan pala siyang palitan, no? So, halimbawa, dito lagay natin internet connectivity and then this one, availability of online study gadgets. Okay, so yung description ang optional. So, kahit wala kang description, okay lang. So, that's it. If you like my video, hit the thumbs up button and don't forget to subscribe for you to be able to see my next videos. Thank you. Bye!